we are friends, bro. The game. Uy! Ginoon ko na ito eh. What? Safe pa ako pag nasa bahay, tas nasa bombing zone. Token pailaw. Don't forget to share the stream, guys. Like and share the stream. Nag-line na naman si Lolo Jason. Si Lolo Jason. Lolo Jason. Di ba malabo yung stream, guys? Yung quality na. May nang drop? Ako mag-roll. Ano? Nagalong drop sa echo. Pati na G. Kimberly. Ayun. All troops deployed. Maniac! Wow, 7 kill na, Paul. Galing. 19 left. Alam mo. Tanda ko yung live. Ganda nung ano. Sibang masing mataoy. So wala akong ano. Wala na akong bago. Padre. iPod. Prada! Deeps. I knocked down the whole squad. I knocked down the whole squad. I knocked down the whole squad. Enemy over there. Kanya na yung rifle. Visit ka, Enemy brother. over there. Enemy over there juga ron. Matay juga dere. Tingnan mo yung snipe ka, pare. Gaming mo yung 09. Kontra sa Blue House. Ally is here. Bag sila. Eh, paano kayo 249? Dugayan naman naka-realize ko. Ay, lalagay ko. Awat pa na. Dosa siya, uy. Ano to siya? Clip lang niya. Ito lang yung panggaan ko. Kanya ko. Tara. Ha! Enemy over here. Smash them. Multi-kill! Nasa CR? Nasa CR kwarto, right? Deeps! Ay, Ganit na ako. Naunay ka sa giniti mo. Pinal mo ko. Enemy down. Brother? I need a med kit. Medkit over here. Yausay. Oo nga eh, parang wala. Ako'y 17 soft drinks, brother. Wa! Okay na ko, upat. Happy na ko sa upat. Para Thanks. sige na. Matay doon. Ayun, may footstep. Oh no. DSR Brother, rifle. kita nang naugahan na ako nga, brother. Ha?
Pao. Wala ako kita, brother. Uy! RPG sa mukha! Ay, sniper rifle Take ka. it. Kaluyan eh. Napa. Itong DSR-1, rifle to, di ba? Di, Ay, sniper rifle. Sniper rifle. Anong kalaban? Ako saan? So, yun. Ay, shit, grenade pala yun. Rooftop. Din. Din. Ano mo? Nasa third floor. Loko ka, ha? Bata! Nice. Last bullet na to. MJ Vidania, what's up, people? What man? Amama. Check na lang, ha? Nakakalaban natin. Narito ba doon? Gadong sila ba doon? Gadong sila. South, 195. 195. South 195, gadong sila. The red car sila. Yep. Yan. Nice! Sila Nice! nang naog, amaw. Dibs! Uy! Saan Dibs. kayo to? Dibs! Nice. Pero I think nasa Yala. May time si Trio? Wait, mate. Ginamate. Cancel that. Brother, ganahan ko na nga kuhan, brother. Kailangan kikuan ko doon, simple na ba? Tayo. 30 seconds. Enemies. Smash them. Oh, Eunice Don't dip face, I po. don't think we're friends, bro. The game. Uy! Brother, ginulong ko naman sa brother. What? Safe ba ako pag nasa bahay, tas nasa bombing zone? Dapat gumalaw ka. Hindi ka safe dyan, Paul. Maubos Okay. buhay mo niya. Kukunin ko na nga yung sasakyan ko, eh. Brother, nasa blue house, brother. Bantay, brother. Open it. Ano ko to? Okay na. Oh, may drop. Asan yun? Pita na. Alala yung ganito yun. Napasa blue one. Blue one sila dito. Down. Rush ko. Mo heal sa kabe? Smash Hilang, them! hilang. Unit deployed. Unit deployed. Or the wolf. For freedom. Flash lang. Throw a nade. Thinking. Hallelujah! Very good. I-draw it pa. Napay sa. Hallelujah! Nade power. Pumasok ka! Wala pa rin akong armor. At sila ay namatay! Wala, buhay pa ko sa. It's another one. Basta Ikaw ba pa? Walang kill ko. Hallelujah! Wow! Walang damage! Paano ko ba malalaman kung saan yung bumabaril sa akin? Nandito sa ano? Baril ka lang. May mga sign yan, Paul. Sa lamaan. Yung sign na nasasaktan. Yung sign na... Buwan ka na. Yung sign na nasasaktan ka na pero nakangiti ka pa rin. Putik, hindi ko malaman. Wala akong meds. You are for good. Yun, nakita ko na. Ano ba lang chicha? Malagay ba kang magsala na? Loba. Gusto loba.
Finish na ako. Uy, bus. Upang. Bigay tayo brother. Wala! Gi! Ilaw lang na. Flash gear. Ilaw lang. Kuhan lang, ito na. Brother, na sila brother? Brother, naso na brother. Lele, kaya pa ni. Loko ka ha. Umakyat ka! Parang awa mo na. Kaya mo yan! Wala na. Alien on the beat. Alien on the beat. Nasa sa northwest. Grabe gini, this is the strongest vehicle of all time. Let's go! Walang makakatalo. Top speed, 8-4 speed. Usa naman ito, bunong brother. What the heck? Yo, John Raid Miliama, thanks for the 50 stars. What? Takbo! Yun na pala. Nangyari sa'yo. May sasakyan. Sasagasaan ako eh. Naglulot ako eh. Sagasaan ka. Sasagasaan ako. Tapos bumaba siya nung tumakbo na ako. Bagal ko pa maglot eh. Yan tol. Hindi ko pa kabisado yung barrett. Yo! 6 viewers na tayo. Wala naging pro agad sa team. Yun nga, yun yung magkaiba. Pero mas kaya siya eh. Compared sa Compared sa Apex. Battle Royale. Oo. Mas Oh. ma-micro sa Apex. It's Lord, ang ano lang nito, ang game na to tol. Apex, ang dami mong kailangan gawin. Grabe yung senses mo dun. Oo nga eh. Dito, ito lang nakakalito lang footstep talaga. Ito, parang wala lang. Pero nakaka-addict din siya. Dali lang. Kasi parang mabilis eh. Mabilis lang gameplay mo. Oo, kasi Diba, meron na kagad Ah, akong nice. basher. ay, ano? May basher na ako eh. Ha? Bobo daw ako sabi ng Leonardo. May basher na ako. Paano kaya hindi magiging, ano ka magiging magaling, eh, bawal wala sa game. First time na eh. Hindi yata talaga mabasa yung title. Brother. 1, 2, Pwede ka naman umalis sa stream ko, brother. Ano na brother? May igo, brother? May igo, brother. Brother, oh my god, grabe. Brother, wag lang ko siya na igo. As in. Bagman, pero may ang kuha na sniper na eh. Grabe, brother. In my scope. I cannot. Ah!